Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua, nagbabalik sa ating tropical weather analysis ng ako po ng Biyernes hanggang Lunes, Marso 5 hanggang 8, 2021. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat. Simulan na yung araw na ito ng Biyernes hanggang bukas Sabado. At nakita po natin na for the first time, umpisa nung buwan ng Enero, ay wala po tayong major weather system na makaka-affect po sa ating bansa sa loob ng 24 oras. All clear po, but as usual, may mga isolated showers o thunderstorms pa rin tayo pwedeng maganap sa mga piling-piling lugar sa Pilipinas dahil po sa prevailing La Nina conditions, although medyo tuyo na yon ang malaking bahagi po ng ating bansa. Wala din po tayong namumuong sama ng panahon o bagyo sa labas ng ating bansa. Meron na tayo dito ITCZ sa may dulong parte po ng Micronesia or Marshall Islands. Dito rin po sa may south of malapit sa equator, sa may Papua New Guinea, northern part nito, ay may surface trough. Hindi naman po ito makaka-affecto sa ating bansa. Meron dito tayong mga couple of subtropical low pressure na gumagalaw papuntang east. Dito po sa may southern at eastern Japan. At meron din pong namumuong developing na frontal system dito po sa may bahagi nito ng Southern China at Taiwan. Although medyo foggy po ang areas na ito, kaya may mga ulap na yan. Those are stratus clouds na nagkakos ng mga fog. At may high pressure din dito sa may karagatan po ng Yellow Sea. So far, papalapit na po tayo sa kalagitnaan ng Marso at katapusan ng Marso for possible shift into springtime or spring season sa Northern Hemisphere. Pero sa atin, mag-shift na po tayo sa tinatawag nating hot dry season. Yan po yung tinatawag nating summer na lagi nating ginagamit at hiniram lamang natin yan sa mga nagsakop sa ating bansa in the past. So yan ang tawag nila, summertime, but actually the right term is hot dry season sa malaking bahagi po ng ating bansa. So far ang Pilipinas magandang panahon at magiging maaliwalas, pero paghapon o gabi may mga isolated areas, maliliit na areas sa Pilipinas na may mga possible pa rin na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, but not so strong. Okay, hindi po siya kalakasan. Ito po yung first animation. So, yan po. Kita po natin ang maliwalas na panahon sa Pilipinas. Kahit na ang zoom in satellite animation, halos kukonti po ang mga isolated showers and thunderstorms. Meron nga dito sa may northern part ng Mindanao. Pero naglaho kaagad. Lalo na po dito sa may central at hilagang bahagi ng Luzon. Napakaganda po ang panahon. At yung temperatura ay pwedeng umabot na po sa 33 o 34 degrees centigrade. At plus yung heat index, pwedeng umabot po ng 48 to 50 degrees pag ganito pong mainit po ang panahon. So, it's a sign na malapit na po tayo dumating sa hot dry season. Baka bumalik pa rin yung amihan, but medyo mahina lang po ito. Posibleng sa may Luzon na lang po ito, sa may eastern at northern Luzon, na pwede magbigay ng mga konting ulan base po sa nakikita natin. At yung latest po sa La Nina, baka by April or May, tapos na po siya. But yung epekto ay patuloy pa rin makaranasan sa ating bansa hanggang buwan ng Hunyo. Magko-coincide na po sa tag-ulan. So, may mga times pa rin may mga ulan tayo kahit na hot dry season dahil po sa prevailing La Nina phenomenon. At ito naman po yung ating 3-day rainfall accumulation mula na yung araw nito ng Biyernes hanggang Linggo. At napakalinis po ang ating bansa. May mga light blue yan o aqua blue na kulay. Yan po yung mga isolated showers na posibleng maganap sa ibang bahagi po ng ating bansa. At kung titingnan natin yung wind at pressure forecast, medyo mataas po ang pressure sa atin. At yung wind ay mananatili pong galing po sa hilagang silangan. So ito po yung mahinang parte po ng hangin mula sa hilagang silangan. Hindi na po siya major wind system gaya ng amihan. But sometimes, paminsan-minsan, yung northeasterly surface wind front, madala rin po ng mga grabing ulan. Kaya na-mention natin sa ating CraftSat. But na yun, medyo hindi na natin minimension kasi hindi naman po siya major wind system as of this time. So, for the next
3 days, bukas ng hapon, yan po, northeasterly surface trade winds. So, yung hangin mula sa hilagang silangan sa malaking bahagi po ng Bicol, Mimaropa, Visayas, northern at eastern Mindanao. Samantala, yung kalagitnaan at katimugan bahagi po ng Mindanao, dito rin po sa may central at northern Luzon ay magiging kalmado po ang hangin. Ang Metro Manila, Calabarzon ay mukhang ang hangin mula sa silangan at hilagang silangan. At dito naman po sa may Batanes at Babuyan, Group of Islands ay galing po sa timog silangan yung hangin. Okay, so mag-prevail po yan hanggang Lunes, same conditions. Yan po, kita po natin. At walang pagbabago ng ihip ng hangin sa ating bansa. Although dito sa may Batanes at Babuyan ay magiging easterlies for the next 3 days, lalo na sa Linggo at sa Lunes. Dito sa atin, same pa rin po ang hangin. So, yan po ang panahon for the weekend. Huwag lang kayong makalimot, makainom ng tubig. Dahil po ito ay paka-hydrated tayo pag mainit po ang panahon. Dahil po pwedeng umabot ng 50 ang antas ng sentigrado ng ating heat index, yung nafe-feel po o nakakanasan ng ating katawan, yung init. But yung outside temperature ay pwedeng umabot ng 32 hanggang 34 ang antas po ng sentigrado. Hindi po, wala po tayo dun sa buwan ng Abril at Mayo na pwedeng umabot ng 38 yung outside temperature at yung heat index na pwedeng umabot ng 52 to 53 ang antas ng sentigrado na pwede nating makakanasan. So, ang importante, drink lots of water, fluids para hindi tayo mauhaw, para hindi tayo magkaroon ng heat cramps, at yung pag walang malay kapag sobrang init. Okay? So, yan po. Diyan po nagtatapos ang ating weather update ng araw na ito ng Biyernes hanggang Lunes sa buong Pilipinas. At babalik ulit tayo next week para ibigay sa inyo ang latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padre magpapaalam. Mag-ingat po tayo lahat. #Weatherwiser. Happy weekend to all at maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking YouTube channel.